Aksyon Rex Kantong. Mangin kaupod ninyo kita, tubtob kita sa tak na alas 6 dari sa inyo sining palatuntunan sa unang porsyon sa Aksyon Reports first portion. Mga kaaksyon, kamusta nga ito sining mga kaaksyon dari sa palibot sang syudad sang Bacolod kag kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental, no? Magapalayag naman ang inyo sining palatuntunan kag sa iban pang mga kaaksyon ta ilabi na sa bugos nga Rion Size. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad, maki-update kita karon sa area sang Police Station 1 angot sa sining pagluthang na naman sa isa ka nagahingalan nga si John King Porras dira sa area, lapit lang din sa may Galo, Gintero, ini sang hindi man riding suspect, hindi man nagaisahan nun lang nga suspect ang nagasakay sa motorsiklo. Anong latest karon nga informasyon kag investigation sa mga kapulisan sa Police Station 1 angot sining pagpatay na naman sa isa ka persona. Aton hibaloon na karon dugay-dugay magro adlaw sa investigation sa mga kapulisan ta. Nano ini tiway na lang ni. Kung malutangan kay mo ya tiway lang ay nano. Way pagali masolve tong sa may Stefania to ara na naman nagsunod na naman ang kaso nga pagpangluthang mga kaaksyon. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, kay sino ni? Kay Aksyon na Brian Morden. Away ni mapangbutangan ni ngala ni man. Sige. Hibaloon ta karon isa ka sibilyan nga nagsungka sang eksplosibo, ginatagan isa ka sako nga bugas sa syudad sang Silay. Samtang sa BCPO nga balitay, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, CCTV footage nga nakuha sa pagluthang blanis sa drug personality sa Barangay Stefania, maidid nga ginatunan sang kapulisan. Samtang sa Bacolod City Government Center, we have Aksyon Art Tayhupon 2020 na patay bangod sang COVID-19 humalin sang Hunyo tubtob Hunyo 10 sa syudad sang Bacolod. Grabe no? 20 nang napatay daw kada adlaw may patay ang bangod sang COVID-19. Puwerte. Munang pinakalites nga record sang aton sining mga kapulisan, no? Kapulisan sa area sang Bacolod City Emergency Operations Center. Samtang sa Kapitolyo naman nga balita, security guard patay sa COVID-19 sa syudad sang Kabangkalan. Igabalita na ni Aksyon Marlon Hinovia sa dili ginamang madugay. Samtang sa mga balita naman naton sa nasyonal, mga kaaksyon na isa ka warning nga ginpagwa karon sang Armed Forces of the Philippines o kon EFP pinagi sa kay Major Gerald Edgard Arivalo nga nagpapanaog sang warning sa tanan nga mga kandidato nga kinanglan ta hindi ta maghatag sang demand, especially sa mga katapo sang New People's Army para magkampanya sa mga lugar nga kuno ila ginabantayan. Tiya mo ning paandam karon sa Armed Forces of the Philippines sa nagahilapit nga kampanya sang aton sining mga kandidato. At least bisan paano temprano may paandam na kag hatagan igtalupangod dinhi sang Armed Forces of the Philippines. Samtang sa iban pang mga balita, majority sang mga Pinoy nag-observe sang basic COVID-19 protocols katulad sing pag-suksok sang face mask, washing hands, and pagdistansya sa iban nga mga katawhan
ining nagwa nga survey sang social weather station, mga kaaksyon. Majority sang mga Pinoy ang nag-observe sang mga basic COVID-19 protocols, mga kaaksyon. Ano pa ginang iban pang mga balita? 2.2 milyones doses ang Pfizer vaccine ang mag-aabot sa NAIA gikan sa COVAX facility kagati karon nga adlaw ginasigahom ini nga mag-aabot ini ang COVAX, ang Pfizer vaccine, mga kaaksyon. Pila lamang ina sa mga balitaan ta sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa dili ginamang madugay, balikan tang dugang nga mga reports supod ang aton sining mga action reporters ang ilabinang balita sa patrol. We have Aksyon Eden Abuso sa aton sining pagpanumbalik sa dili ginamang madugay. Doktor Pinoy Health Watch. Nakabatsyag kabala utod sang kauhaw, puwerte nga kauhaw nga daw makasiling ka nga daw hindi kinaandan kapag kauhaw. Mayara ka sang mabatsyagan nga pagpalalakit sang imo kalawasan, nagapalalakit ang imo nga mga joints. Matsyag. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination!
Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination!
Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay Pabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:48 na nga oras kadtuan tanang balita sa aton sining patrol sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod we have Aksyon Eden Abuso. Balita sa patrol. Yari ang kaundan sa mga balita ho, ang mga nasiplatan sa aton sining patrol durante nga nagalibot sila sumungaga diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. We have Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden, good morning. Happy Friday, Aksyon Rex. Happy Friday. Action. Thank God it's Friday, Action Rex. Pero subong nga mga inoras sa tulotawhay lang. Wala lang may natabo. Iya nga pasunod nga gabi nga may shooting incident. Hindi shifting Bacolod no, may Rubinlod ka lang madisgrasya gid yang ugada mo. Amugid Action Rex, wala gid guro kasarang ang power sang Halandomon Tower. Kiti paglabay ta gani patay man mo. Gali may magasiga nga Halandomon Tower. Wala akong nasiga. Wala guro ka kuan ka power. Wala nga. Imbis nga mo ng marking sang syudad ng Halandomon Tower, why nagsiga? Oo, gani. Doon na tingala, matagay di usually maglibot-libot, Action Rex, nagasiga-siga, gid man na. Oo. Gani kiti ba, sigin pulo papay nila, subong kay di nagaulan-ulan, pero ti subong ang mga inoras, wala naman yung nagaulan. Pero kagabi, doon may tulotalit, Action Rex, nga na-experiensyahan ang palibot ng syudad sang Bacolod. Sa subong ang mga inoras, Action Rex, ara na of course, ang aton sining nga mga ka-aksyon nga nagalinya sa guwa sang Comelec, sa guwa sang Corazon Locsin, kagang iban Action Rex drahig na sa pati sa guwa sang SSS kay nga daw tugtob karon nga adlaw Gani Biyernes pa naman nga daan subong adlaw ti katapusan sang opisina. Oo, weekend naman dayon Action Rex makita mo gid wala nga syempre sa mga remedyo general naton, although nga hindi man ang tanan nga nagalinya BSAB sa SSS ma-apply loan. So, kalabanan, hindi ayawat naman linya makutugana Kaya kabalo, malinya makuto Nga? Basi ma-file ka man sang imo sining nga loan? Ate, amo, gidi ki para balila kay para matako ko no. Sako palang galida ni aksyonan niya. Ate, oo, matik na si Aksyon niya, nakuha na niya bilog iya. Nakuha na iya. Oo, basta kahit ang importante, Action Rex, tuloy lang ang buhay. Pero tuloy mo ng buhay, kadiri sa syudad sa Bacolod, kahit kung kita yung magtanaw ng mga pumuluyo, so hindi na niya normal. Nito na simple na lang yung Action Rex ang pagpamatay diri sa palibot ng syudad sa Bacolod. May motor ka lang magpanglutang ka daw, piho na. Ate, kasi dugay-dugay, di ipagbawal naman pala ang motor. Amo tong isa to pala sang kumadun naman Action Rex, isa sa mga rason nga ginaduso nga hindi
hindi pagpasugtan. Tulad ang una, ito nga rule, na pagka alas 6 na, hindi pwede ka, hindi pwede mag-angkas, hindi pwede may angkas ang motor. Tungod nga mo nang nagkakatabo, action rec, temot nga si ibalik. Di gabi na wala man angkas to. Oo, wala man angkas. Single man lang to, nga motor kag isang nag-drive kag amo man nagtiro. Oo, But, pero di gabi. way pa man may balawan kay kung ikaw ga-drive sang motor ka magtiro do, alalito lapid ka na iya, may angkas gina siguro. So, pag PJ, pag ito. Oo. So, kuha-kuha man. Kaya grabe man ang action rec, ang suspect, kaya tigil pasulod di alas 9, mo silingon, kaya alas 10 man ang curfew, ma-cover pa sang media. Gani. Kaya, nakabalo ko sila mamati. Din dadampi action na din man? Direto sa may galo, wala action rec, sakop ni sa sang barangay 12. Barangay 12? Sa may... diri sa may... Hotel di, oh? Sa may Basiwa, bala yun? Sa may Basiwa, ayun action rec. Sa may Basiwa. Approaching sang Basiwa. Oo, Tubang LCC. Kasi kagabi, gani actually, naglalisay pa to kung barangay 11, kung barangay 12, pero tina-roll out, yung barangay 12 siya. Oo, amo na yung biktima, bala action Ano na rec, da si galing Jan. street na da? Galo, no? Galo pa na dang area? Galo. Oo. Nang amoy ng biktima, action rec, si John King Foras, 34 Gani? years old, taga Barangay 1. Pakarunan ta na ba? Si may latest ka na sa area sang Police Station 1 Blackson din. Pakarunan ta na? Gani, action rec, kaya na-contact naman si Major Ramel Sarona. Pero anyways, going back to sa Bacolod, action rec, sa muna pala, kung may ara, ikaw sang do medyo do naka-away lang ako nakalalisay. So, kulbaan ka na maglakat-lakat sa dalan nun. Singgas sakay ka pa gani tricycle, ikaw lambuton ka kita action rec. Dali kaya mo ito pala kagabi, may hambal, may ara man sa report nga may mga policeman kuno nga naglagas pa. Dali kaya we understand, kisa ang mga ara sa mga FTB, sila mo mga field training bala, wala man sila mga motor. Kaya bit nila, kalabanan na, batuta. So, ako na pala subong action rec. I don't know kung ano ning plano sa aton sinikapulisan sa syudad sa Bacolod. At the same time, ano man ang mando sa aton LGU, kay it's not a normal thing na gid action rec. Kung nagapamati, siguro ang suspect kagabi, ito nakulbaan pa to sa mo. Kahit pagdala sa ospital, gaginawa pa ni action rec mo. Gaginawa pa? Oo. Ano ni sa... ini si King ni gay ni? Oh, yes, action rec. LGBT ni siya. Freelance makeup artist. Amo siguro ka pamati. Itong suspect, wala ko ito napasal, ha? Galing kasi, pagka action rec, dala yun, ito nga pagbulong sa hospital, ati, do ka kasubo kahit na naging bawian it action rec sang kabuhi. Taga din ni si King? Taga Purok Bulinaw, Barangay 1. Okay. Basi kung ma-check mo dang pamilya man Gani, manasa. Silang kahit ilang buton ta na mag-ulat-law man, kahit nang kabalo naman kita action rec ang sitwasyon man sa mga dira ba lang area. Karon action rec hibaloon ta na karon basi sa hotline karon Tinga tricycle gin sakyan niya padulong sa barangay 1? Papuli siya action rec kay gabi naman na daway man guro sakyan ang iban mo. Correct, oo. Base, most probably papuli na ini siya action rec kay mayo lang gani wala to na dalahig ang tricycle driver man. Pero ang duga karon action rec nga detalye Makaronan pa kong malambot na si Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona. Observation report halin sa patrol, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Salamat gid Aksyon Ida Naboso. Observation report sa aton sining patrol samtang nagalibot subong aga diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Maro tawhay pa man ang aton sining area sang Bacolod, no? Magluwas lamang sining insidente kagabi nga pangluthang mga last 10 pasado guro to kagabi natabo ining insidente dire lapito sa may LCC dampi sa dalan Galo sining syudad sang Bacolod. Aksyon Radio.
Radio. Duha na ka kaso sa Police Station 1 daw. Ambot ko na no ining matabo sa investigation sa mga kapulisan, no? Daw para daw normal lang, no? Daw siling mo kung may gunat ka nga daan kag tumbahon ka sang kaengkwentro mo, wala na, way na damo reklamo, no? Okay, kung hindi ka madakpan, tiway lang ang kaso, mga kaaksyon. Sige, daligid lang, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dugang sining nga mga balita, mabatian sa dilig lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sining bahin kadtuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa, maki-update kita sining CCTV footage bilang nakuha sa paglutang sang drug personality sa Barangay Estefania nga taga Dakbanwa sang Victorias, maid-id karon nga ginatunan sang kapulisan, no? Sa detalye sining balita, we have Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Yaring kaundan sa report, Aksyon Eric Magbanwa, mayong aga. Aksyon Rex, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. May karon nga ginalantaw sa Police Station number 4 ang CCTV nga nakuha nila malapit sa lugar sa diin natiruhan sa Miyerkules sang gabi si Danilo Sangkap Jr. nga pabuluyo sa Barangay 7, Siyudad sang Victorias. Ganito nga ang Aksyon Rex sa Police Station number 4 pagi kay Police Major John Ray Batadlan nga makuha nila ang plate number magluwas ng itom nga SUV nga ginsakyan sa 4 ka persona nga naglutang kay Danilo Sangkap Jr. gamit ang 9mm pistol kag kalibre 45 base sa basiyo nga na-recover sa eksena sa insidente. Nagapati Aksyon Rex si Police Major John Ray Batadlan, hepe sa Police Station number 4 nga posibleng ginsundan ang biktima nga si Sangkap kapag abot dira sa atubangan sang barangay hall sa barangay Estefania dito kag siya ang gilutang sang 4 ka mga persona kag pagkatapos sa insidente liwat ini nga nagsakay balik sa itom nga SUV kag nag-withdraw sa direksyon sang Sofia Gonzaga Street, barangay Estefania, siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major John Ray Patadlan, masami makita sa barangay Tanod ini motorsiklo nga ginasakyan ni Danilo Sangkap Jr. nga yara makitaan masami sa Fortune Town sa pagpati sini nga posible dira nagakuha si silistak sang droga nga ginadala dito sa mga siyudad sa Victorias. Mismo ang hepe sa Victorias PNP nga si Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus nagkonfirmar sa Aksyon Radio nga ginakabig nila high value target ini si Danilo Sangkap Jr. In fact, may plano pa kung tani ini nga igabaybas sa kapulisan sa Victorias PNP apang nakibot mismo ang hepe sa Victorias Police Station sa mabatian sa Aksyon Radio nga natiruhan kada patay ini si Danilo Sangkap Jr. Sunod kay Patadlan Aksyon Rex, hindi balayo ang anggulo nga may angot ini sa droga ang paglutang kay Danilo Sangkap Jr. nga nagresulta sang iya kamatayon. Latest development, may nakuha ng mga impormasyon halin sa Victoria's PNP na isa niya siya sa drugs watch list. Ginakabig niya siya nga high value target sa Victoria City PNP. Ang impormasyon namon nga may transaction sa Estefania sa may Fortune Town. Masami makita sa Fortune Town. Iga motor. Kilalaan git sa kay pangayaw mabalan git ang tagatira. Ano sir, wala siya sa drug watch list ni sa Station 4? Wala na siya kapaligya kasi magagatulong lang siguro amo na yung transaction niya di Korea ra. Subot siringon sir, wala siya kabakalda ko di gadulong na sa. Posible ining pagtiro siya sir may angot isa droga.
posible gina action may kangkana na sa illegal drugs ang natabo kagad. Intention gid nga patyo ng tao. In surveillance ginasa gin timing gid nga nanaog sa siya nga motor, anayo sa iya motor, nagantad lang siguro mga 3 to 5 meters sa iya motor na muna to gin dulugan sa sang black na SUV kagin panawagan sa apat ka mga unidentified na personalities. So, no possibility ba si manukot siya o nano kung drugs gid man eh? Amo na sa mo gina sibilidad na sa aksyoner. Siguro hindi pa intindihan na sa ilang grupo ilang negosyo muna. Police Major John Ray Batadlan, hepe sa Police Station number 4 sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report ginadulong siyo sa kalwan sang Santol Plaza Basop may Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08 na nga oras diri sa pagpangalagad mga kaaksyon sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay ang pila ka mga greetings si baloon ta mga kaaksyon dali gid lang kay mga tagta pila ka mga commercials sa ato sining pagpanumbalik report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo aton hibaloon sa dili gid lamang madugay. Sample Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon nga imnan ko kuno sang Santon Plus Gold. Sa sulod sang duha ka semana, nakupos na ang mga hubag ko. Sample Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Sample Plus Gold. Sa mga butika. 24 hours under protection. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampi.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities. Depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga ko naman ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Kanto antang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office may kangtanan sa isa ka sibilyan nga nagsungkaho sang eksplosibo ginatagan isa ka sako nga bugas sa syudad sang Silay. Yaring kauntan sa reports ni Aksyon Brian Morden gikan sa Nokpo. Aksyon Bri. May aga-aksyon Rex sa kabaton sa isa ka sako nga bugas ining isa ka sibilyan matapos sa ginsungka sini ang ginahupot nga eksplosibo dira sa may barangay Ilupe, syudad sang Silay sa tinalikdan nga adlaw. Ang nasambit nga persona hungod nga wala ginhingadlan apang gindulong sini ang duwa ka ugzo sa talatapan mismo sang 4th Negros Occidental Police Mobile Force Company sa supervision ni Police Lieutenant Nazer Kanhasadin. Ang ilang sining programa Armas Bailo Bugas. Ini amo ang inisyatibo sa Police Regional Office 6 agod nga masungka sa mga utod nato ng ilang mga armas tutang nga wala sa nagakaigo nga mga dokumento. Ang tag-iya sini makabaton sa isa ka sako nga bugas
kag ang nagfasilitar na naman o kung nagbulig abi nga magsungka makabato naman sang tunga sa sako sang bugas. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:16 ang atong oras. Manamyaw tanay dali gid lang no. May lang pagpamati sa kay Mox Espanyola. Good morning lang kag live sa Banaas live Banaas ang Isabela. Sige, sa kay Mox Espanyola, no? Arnold Bidayo, good morning lang kay Antonio Flores ang itakseng nga nagabiyahe subong. Salamat gid halong lang sa pagbiyahe Sir Antonio Flores, no? Kay Erwin Di Catoria Gonzales, good morning lang. Kay Aida Lunan, mayong aga. Joseph Pacifico dira sa Baliwagan, San Enrique, good morning lang. No? Joseph Pacifico. Kay Evelyn Pomosino, good morning lang. Mayong aga gid. No? Si Joval Trinidad sa Kabangkalan, nagpamati na Joval Trinidad. Alex Montesa, may lang pagpamati Alex Montesa. No? Linya make-up artist sa Uliis, siya man ang na-make-upan, gani man. Kag Vanessa Mayo, morning lang Vane, mayong aga. Kag ginatamyaw ilang sisterya sa Tangob, Mrs. Alvarez, and to my Bodies Cafe, Mr. Milili Oligo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa, halin sa Minnesota. Kay Alex Vanessa Mayo. Marian Paragiton, good morning lang sa Purok 18 Barangay Lagranha, La Carlota. No? Ayos, Mr. Milili Oligo, salamat gid. No? Thank you gid, Mr. Milili Oligo sa MM's Body Cafe. Ay, puwerte. Gatamyaw lang kay Inday Jinkia. Dialagdon. No? Otay Benedicto, wedding anniversary kay Tuto Castro, kag happy birthday kay Norbing Hinobata. Salamat gid Otay Benedicto. Terry Bintek, good morning lang Terry Bintek, no? Ayos. Kay Dudes Dalida, good morning lang. Mayong aga Dudes Dalida, no? Kay Lenny Lani Mendoza sa si Baliega, may lang pagpamati dira sa inyo sining pala tuntunan kag Barangay Don George sa El Aranita, Bago City, kay Lani Mendoza sa si Baliega. Kay Nimisya Roque sa Barangay Tangob, good morning lang, no? Jinky Dialagdon, dira sa Ginamtangan, no? Sa din siya gani, subong lugar si Day Jinky, Andrino Comida Butanas, may lang pagpamati sa Bamsi Taxi Group, good morning lang, no? Kay Andrino Comida Butanas, halong lang sira. May lang pagbiyahe dira, no? Okay. Mr. Milili Oligo, gatamyaw lang kay Kagawad Timay, kagmunit Lubaton sa Mambulak Silay, halin kay Mr. Milili Oligo. Ayos. Dagang salamat, sir. No? Jason Alegria, may lang pagpamati. Morning lang da sa kay Normilita Opiar Similiano, Opiar family sa Sitio Sumpit, La Castellana. No? Ga-monitor, halin sa kay Jason Alegria. No? Ayos. Sige, kay pakarunan tana ang iban pagid nga mga talamyawon ta. Manjo Arniho, morning lang. Ginatamyo lang si James Nolan Banhao sa Galo Lacson, no? Si James Nolan Banhao, halin sa kay Manjo Arniho. Jasmine Roldan Ravillo, good morning lang. Jasmine Roldan Ravillo, no? Gatamyaw lang sa kay Mr. Joey Bacau and friends, halin sa kay Joval Trinidad, no? Kay Ronnie Gordon, good morning lang Ronnie Gordon, paring Ronnie, hindi niya higup ta kape. Sa kay Martin Aliling, good morning lang, thank you gida. Ernie Odasco Lidas, morning lang, Ernie Odasco Lidas, no? Okay. Kagawad Imbong Campo, may lang pagpamati Kagawad Imbong Campo, kay Rena, good morning lang, dara sa isyo sugong, dining isyo sugong naman. Pa-shout out lang sa mga makiling family. Ayos.
Sige, dali gid lang mga kaaksyon na standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay diri sa inyo sining palatuntunan. Aksyon! Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayan. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gid. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27 ang aton oras. Kadtuan tang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa 20 nang napatayho bangod sa COVID-19 humalin sa tung Hunyo 1 tub Hunyo 10 sa syudad sang Bacolod. Grabe, no? Gataas kabayuntang hindi na ni madugangan ang ining napatay bangod sa COVID-19. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Good morning, Aksyon Rex. Nabarakas si City Administrator Ang sa damlaglang na record sa syudad nga death cases tugas ang COVID-19. Suno kay ang, base sa records ng EOC, as of June 10, yara na sa 20 ka mga persona ang mga nagkalamatay o kung may equivalent nga 2 death cases kada adlaw. Dugang paniang, alarming na ini nga sitwasyon nga dapat gilayon mahatagan sa nagakaigo nga solusyon. Suno pa sa opisyal, nga base man sa ilang record sa EOC, bulan pa sa Setyembre, tinaliktan nga tuig nagka-record sang mataas nga COVID-19 death cases ang Bacolod. Kagini ang liwat naman nga natabo, umpisa tinalikdan nga bulan sang Mayo. Ang real-time data natin is 20. It's only June 10 subong. So that's average of 2 deaths per day, which is high. Yes, mataas ani siya. Kaya ang pinakataas natin nga number of deaths, 76, that was in September last year. And last month, sa May, may 50 kita ka COVID deaths. As of now, sa June, wala pa nagatunga-tunga ang aton nga bulan. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon na sa balita o na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Report, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon. Sige, samtang nagpahunay-hunay ka mo, kag nagpalipas ang tiyempo, kay dugay-dugay nugsulod na naman sa trabaho. No? Matagtanay resulta sa recap sa STL nga resulta kahapon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Liog ta ba siguro nagtaya kamo kahapon yaring resulta sang Small Town Lottery o kung STL sa sining or kahapon nga daw sa first draw 9, 32, 9, and 32. Second draw, 25, 6. Liwat, 25, 6. Kag sa third draw, 26, 29, 26, 29. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Maloto result kita 649 anay ho. Way isang winner ba sa 649 no? Wala winner kag sa 642 wala man sang winner. Grabe dakong 649 no, mga 44.1 million pesos mga kaaksyon. Yari na ang Lotto result. Mahatag tanay resulta sang 649 mga kaaksyon. 649 wala sang winner mga kaaksyon. 29, 23, 6, 48, 34 kag 12. Liwat 29, 23, 6, 28, 34 kag 12. Wala sang winner mga kaaksyon sa 649. Sa 642 5.9, no? 5.9 ang jackpot prize. More or less, no? 642, wala man sang tagdaog. Aring resulta ho, 35, 15, 42, 27, 13, and 17. Liwat, 35, 15, 42, 27, 13, and 17. Yari na ang Lotto result. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 5:32 na nga oras. Daligid lang mga kaaksyon standby. Manumbalik kita sa diri ginamang madugay.
Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan?
Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag Aksyon reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:44 kadtuan taning balita gikan sa Kapitolyo si Aksyon Marlon Hinovia on standby may kangtanan sa security guard patay sa COVID-19 sa syudad sang Kabangkalan. Balita Kapitolyo. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar? Masubok-subok nga balita para sa syudad sang Kabangkalan bangod may ara sang panibag-o naman nga persona nga napatay sa ilas nga syudad bangod sa COVID-19. Ini siya ang ika-13 na nga taga Kabangkalan nga napatay. 47 anyos ang edad, lalaki, kasado, kag nagatrabaho bilang security guard, residente sa barangay Oringao, Kabangkalan City. Sa record sa City Health Office nagapakita, kasang Mayo 21 tubtob 27, nag-duty ang ining security guard, kag pag Mayo 28, nagbatyag siya sang ubo kag hilanat, kabadarang sang Hunyo 1 tubtob 2, ini siya ang nagpaidalom sa ginatawag nga home quarantine. Hunyo 3, ginakuhaan siya sang swab test, RT-PCR test sang Philippine Red Cross, kag pag Hunyo 4, sang aga ginpabalo ang City Health Office nga ang resulta positive sa COVID-19. Ini siya ginsaylo sa Silay Healing Center, apang pag Hunyo 6, alas 11:20 sang gabi, naga-eksperyensya siya sang kabulayan sa pagginhawa nga may dala sang pag-ubo kabangdanan, kaginsaylo admit sa Valladolid District Hospital. Hunyo 9, alauna 20 na sang hapon, siya ang gin-deklarar nga napatay sa mga attending physician. Bilang protocol sa DOH, gilayon nga gin-cremate ang bangkay sang pasyente. Sa karon, nagapalayon ang contact tracing sa syudad sang Kabangkalan na binigay sa mga lugar nga ginkantuan, ginjutihan, kagintineran sang sining pasyente. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovia, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon reports, first portion.
Thank you. Salamat kid Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Italunsay tang report sa aton sining patrol. No? We have Aksyon Ida Naboso. Ini may kang tanan sa pila ka mga blatter of entry nga nakabalhag sa mga records ang aton sining mga kapulisan. Ilabi ng pinaka-latest nga sitwasyon angot sa paglutang sang sining isa ka persona dira sa Dalan Galo kagabi. Balita sa patrol. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Naboso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex, kin palayag ni Station 1 to River Ramel Saronga nga balikan nila ang RCE sa subong kaaga ang magmagapang ang CCTV footages sa mga commercial establishment sa Kuksang Dalan Galo, Barangay 12, Siyudad sang Bacolod. Sino kay Sarona, Action Rex, nakikangot man ang utod sang biktima si John King Pora sa kapulisan, kaging palayag na wala man sang pagpamahog sa kabuhi ining si Pora, kag wala man sang may nahibaluan nga may kontra ang iya sini nga utod. Apang ti suno sa iya, naga-intra ini sa illegal nga droga ining si Poras. Pero di amo pa na karon Action Rex ang hibaluon sang aton sini nga kapulisan kag coordination man with police station number 2 kung bala mayara ini sa mga previous na mga kaso kung ara ini siya sa drug watch list base man sa palayag sang iya sini nga utod ginagainta ini siya sa illegal nga buluhaton. Pero sa karon padayon pa man ang investigasyon sang aton sini nga kapulisan. Sa dugang pa naton nga balita, naglambot naman niya sa 23,000 pesos nga balor sang shabu ang nagkuha sang Police Station 4 Survivors Operation nga ginpadigayon kagabi sa Purok 7 Maldo Ilac Street, Barangay Villamonte, Siyudad sang Bacolod. Ang nadagpan ang ginkilala kay Rolin Robles, 25 anyos, residente man siyang nasambit nga lugar. Nakuha kay Robles ang siyang tanan kay elongated plastic sachet sa ginasuspect sa Cebu na may kabugaton nga 3.27 gramos kag 500 pesos kag buy-bust money. Preso karon sa custodial facilities sa Police Station 4 si Robles kag mga tubang sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa paghupot kag pagbaligya man sang illegal nga droga. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw kay ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra ini sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Napinokdan sa pag-inom sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C, nagaedukar, nagabalanse kag nagapabak sa aton immune system. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site.
Katulad lamang ng pag-maintain ng isang metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng Lasay Simponto. This time check is brought to you by Neurobion, helping through heroes by nourishing herbs. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon Reports first portion. Mga ka-aksyon, standby na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Igasunod na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa kaanginan aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.